Lord, maraming salamat po dito sa blessings. Basbasan niyo po itong pagkain ito at magsilbing lakas sa aming pangangatawan at magamit namin pang araw-araw. Maraming salamat. In Jesus' name, Amen. Oh, may kain ni kakabsat naman tayo. Higop muna tayong sabaw. Ay na, nagkimas ni George. Ay na, nagkimas di si Dain tayo. Panalo. Kuha tayong gulay kakabsat. Ano, mushroom tsaka bulaklak, malunggay. Nagkimasin. Oh, mushroom. Lord, maraming salamat ulit dito sa blessings. Napakasarap po at nabusog po ako. Maraming salamat.